Ang dami nating sinabi, di pala naka-ready. So what's up guys, nandito kami ngayon sa may Lingayen Food Strip, dito sa may Wabi Sabi. Dahil trending ngayon sa buong Pilipinas ang grilled balut, atin itong susubukan dito sa may Lingayen Food Strip, sa may harap lang ng DIY. Marami kang pwedeng pagpilian na kanilang flavor. Kung ikaw ay mailig sa manghang, meron silang chili garlic balut na pwedeng i-offer sa'yo. At kung ikaw naman ay mahilig sa Korean foods, meron silang kimchi balut. At ikaw kung ay mahilig naman sa pagiging cheesy, meron silang melted cheese balut. At syempre, meron silang Japanese teriyaki na medyo matamis-tamis. At hindi rin mawawala ang kanilang takoyaki. At syempre, hindi rin mawawala ang Japanese ramen. Pampahaba ng buhay ay pansit pala yun. Dito lang yan matatagpuan sa may Lingayen, kung saan ginanap ang Bagoong Festival. Nusay narumat Tagalingayen, masamsamitan ang gano amoy bagoong. So ano pang hinihintay nyo? Tara na at dalawin ang kanilang stall dito sa may Lingayen Food Strip. Dito lang yan matatagpuan sa may harap ng DIY, kung saan sa harapan pa nito ay maraming ukay-ukay. So bali nandito tayo ngayon, tatanungin natin yung mga customer na nag-try ng kanilang grilled balut at ano yung masasabi nila, yung panlasa nila. Ma'am, anong masasabi niyo po sa grilled balut po na yung natikman ngayon dito sa may Lingayen Food Strip? Masarap naman po. Sakto po yung anghang. Siguro po kulang lang siya sa alat. Siguro, pero wala po kasi kaming asin. Pero pag may asin po yun, mas swak po yung lasa. Yun. Ikaw, ma'am? Sa akin naman po, okay lang din naman po yung lasa kasi mahilig rin po ako kasi kumain ng balot. So, ang na-excite lang ako dun sa part na may sili din siya. Tapos, pwede pa lang ganun. Nakaka-excite ka rin. Okay naman siya. Ikaw, sir? Ako naman po, first time na kumain ng grilled balut and okay naman po siya. Masarap po. Yun nga lang po, kulang po sa, hindi po kami nakahingin ng isin siguro kaya medyo nakulangan lasa. Pero masarap po siya. Yung mga kakain ng grilled balut, huwag niyo pong kakalimutang humingi ng asin. Asin. Opo, asin talaga. Nakalimutan namin. Moral lesson, huwag kakalimutang humingi ng asin. Ang Wabi Sabi Grilled Balut, sila po ay open from 4 PM hanggang 12 midnight. Kaya bisitahin nyo na po ang kanilang stall hanggat sila ay nandyan pa sa may bayan ng Lingayen. Dahil ang sabi po nila, pagdating po ng April 1, sila na po ay lilipat sa may Lingayen Expo. Matatagpuan na po yun sa may malapit po sa Baywalk, sa may Capitol Grounds. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na at subukan ang kanilang iba't ibang flavor ng kanilang grilled balut. Dito lang yan sa may Wabi Sabi Grilled Balut. At muli, maraming salamat po sa may-ari, sa staff and crew ng Wabi Sabi Grilled Balut sa pag-invite po sa amin. Maraming salamat po and goodbye. See you next vlog. Shoutout nga pala kay Boss Ringo sa pag-imbita sa amin sa vlog na to at sa may-ari ng Wabi Sabi. At syempre, shoutout din kay Banong TV sa pag-sponsor ng aming mic ni Boss Ringo. Yan. Thank you.